Hello, hello mga peeps! Welcome back to my channel. It's me, nandito na naman ang baklang nagmamaganda, si Chading. Sa araw na ito ay magme-makeup po tayo at ipapakita ko sa inyo ang aking everyday makeup look. Yes, may ganon. May everyday makeup look tayo. Siyempre, kailangan naman natin magmukhang maganda dito sa ating trabaho. Wala nang marami pang mga kasatsatan, maraming kaek-ekan. So, magsimula na tayo kasi baka may mga dumating na kliyente at hindi tayo makapag-makeup. So, let's go! Siya nga pala mga peeps, bago tayo magsimula sa ating makeup look ngayon, shout out nga pala dyan sa isa ko sa mga besties, si Jericho Vilyasin. Kung kayo ay mahilig sa mga adventures, pwede kayong mag-subscribe sa channel niya, si Ekong Gala. Pwede kayong pumunta sa channel niya, makikita nyo doon ang kanyang mga vlog about adventure kung mahilig kayo. Kaya subscribe na kayo. So mga peeps, bago tayo magsimulang mag-makeup, kailangan muna natin maghilamos para matanggal ang mga excess na mga oil, mga excess na mga dumi sa ating mukha. So bago tayo magsimula, kailangan muna natin maglagay ng primer. Ang ilalagay kong primer ay itong LA Girl Pro. So maglalagay na tayo. Ayan, nalagyan na natin sa mukha natin at i-massage natin siya ng ganyan para maganda ang ating make-up. Hindi siya agad matunaw, hindi agad siya mahulas. So ayun mga peeps, nakapaglagay na ako ng primer. Ngayon, maglalagay na po tayo ng foundation. At ang foundation na gagamitin ko ay itong Maybelline Fit Me in the shade Sun Beige 310. Ayan ang aking shade. So, ilalagay na natin siya sa ating face lock, mga peeps. Gagamit tayo ng brush. So, bago tayo maglagay ng foundation, kailangan muna natin siyang i-shake-shake para yung mga namumuong sama ng loob ay mawala. Siyempre, sa pagme-makeup mga tips, kailangan lagyan na rin natin itong liig natin para ginitawin magmukhang multo. Para hindi magmukhang, para magpantay ang ating makeup. Dapat ang shades natin dito sa mukha at saka sa liig ay pantay. Para hindi siya magmukhang halatang. Pagkatapos natin maglagay ng foundation gamit ang brush, gagamitan ko rin ng blending brush, ng blending brush. What? Ay, gagamitan ko naman siya ng pagkatapos natin maglagay ng foundation gamit ang brush, gagamitin naman natin siya nitong beauty blender para maganda talaga ang finish ng foundation sa ating face.
Ayan, nalagay na natin ang foundation sa ating mukha, mga peeps. Ngayon, maglalagay naman tayo ng concealer. Ang gagamitin kong concealer ay itong Maybelline. Ayan. Nalagay natin siya dito sa ating under eye, sa ating T-zone, sa ating forehead. Tapos mga peeps, isi-set na natin gamit itong beauty blender na ginamit natin kanina sa foundation. So ayun, nailagay na natin ang ating concealer sa ating under eye at saka sa ating T-zone at saka sa forehead. Ngayon, lalagyan na natin siya ng pressed powder gamit itong Maybelline Fit Me in the shades Natural Beige. Maglalagay naman tayo ngayon ng setting powder sa ating under eye gamit itong Nichido mga peeps. Ayan siya. So, ayun, nakapaglagay na ako ng setting powder. Ngayon, ayusin lang natin itong kilay natin kasi sabog-sabog. So, gagamit ako ng hindi kilalang eyebrow. So, ayun, nakapagkilay na ako. Ngayon, maglalagay na tayo ng mascara. Ang gagamitin kong mascara ay itong mascara na galing Avon. contour ay itong contour kit ng ewan ko ano to. Nabili ko lang dito sa department store. Ang gagamitin kong shade ay itong warm bronzer. Nabili natin siya dito. Magkaroon na ng konting definition ng ating face. Kasi ang ating face ay bilog. Ngayon guys, iwa-wipe out na natin itong ating nilagay na. Siyempre, ang panghuli mga pips ay maglalagay tayo ng lipstick. Ang gagamitin kong lipstick ay itong lipstick ng Maybelline. Ang shade nito ay Clay Crush. Ayan siya. So, lalagay lang natin siya sa ating bibig. One eternity later.
So mga pips, ito na ang aking look. Yung aking pang everyday look. So kung nag-enjoy kayo sa video na ginawa kong to, i-like nyo at mag-subscribe kayo sa channel ko. Hit nyo yung notification bell para pag nag-upload ako sa susunod kong mga video ay At para sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa comment box para sa susunod kong mga video. And thank you pala mga pips for watching. I love you all. Mwah!